April 5, 2019, bandang hating gabi, nakatanggap ng report ang 911 UNTV na may motorcycle versus pedestrian accident sa bandang West Avenue, Quezon City. Mag-aalauna po yun ng madaling araw, meron po mga nakamotor dumating dito sa NHQ. Ngayon, ang sabi ng mga nakamotor, meron daw pong aksidente na nangyari. Pagdating kasi namin yung pasyente po, nakahandusay po siya sa gitna ng kalsada. Malayo po siya sa pedestrian lane mukhang hindi po siya tumawid ng pedestrian lane. According po dun sa mga nakakita nung scene, tsaka dun sa mga kasama ng pasyente, tumatawid daw po sila, then biglang may humaharurot daw po ng motor, nabangga daw po yung kasama nila. Ang biktima, si Maricris Caballero, 20 taong gulang, galing sa trabaho at papauwi na sana sa kanila nang naganap ang aksidente. Pauwi na po kami noon. Tinawag ko po yung kaibigan ko, so tumawid po ako noon kasi may papakita ko sa kanya. Hindi ko po namalayan yung motorbike na napalapit kasi wala po siyang ilaw. Then pagtawid ko po, nahagip po ako noon. Tapos natumba po ako, umikot daw po ako. Pero di ko na po yun namalayan Tapos takbuhan po sila sa akin. Then yun na po, nagtipo na yung mga tao. So parang kinabahan ako noon. Tapos hindi ko alam na may bali na ako sa paa, ganun. Agad namang nirespondihan ng 911 UNTV ang aksidente at nabigyan ng paunang lunas si Maricris. Meron po siyang bali dito sa may kaliwang tuhod niya po. Tapos meron din po siyang bleeding doon sa may bandang likod po ng tuhod. Agad po namin siyang pinackage, nilagyan namin ng C-collar. So nilagyan po natin ng C-collar kasi baka meron po siyang suspected spine injury. So yun po iniingatan natin, baka pwedeng magpalala po kasi nung kalagayan ng pasyente yun. Nilagay po namin sa backboard at pinasok po natin doon sa ambulansya ng UNTV. Natuto naman ng husto si Maricris sa aksidenteng nangyari sa kanya. Pag tumatawid, yung tumingin ka muna kaliwa kanan, tapos wag nagsi-cellphone kasi nagsi-cellphone po ako that time. Tapos tawa po ako ng tawa. So nagpapasalamat po kasi yung UNTV po agad silang sumaklolo sa akin that time. So di po nila ako pinatulog hanggang makarating po ako ng hospital. So maganda po yung pag-assist sa akin. Paalalang muli sa lahat na mag-ingat sa pagtawid sa mga lansangan, tumawid lamang sa mga tamang tawiran at full attention palagi sa pagtawid sa kalsada. To learn more about first aid and disaster awareness, don't forget to click the subscribe button.